Okay guys, medyo na-blood ang lola, may nangyari kasi. I'm so sorry about that. So lumabas na itong gaya sa pelikula sandali, medyo affected pa ako nung high blood ko. Ito ang magpapalamig sa ulo ko. Kanina ko pa to tinitiis eh. Hindi ko to pinapanood kasi nga sasabi ko sa ang gagawin ko, sasabay ko na talaga sa reaction eh. Hindi ko talaga to pinapanood kahit gustong gusto ko na. I have to finish so many things. So siguro let's start. Achiko, no baby. Nagkakalkala naman ang aking baby Hachiko. Ayan. Anyway, let's start na para lumamig na ang ulo ng lola. Ito lang talaga nakakapagpalamig ng ulo sa akin itong mga pinapanood ko na BL films ito. So, let's start with the Gaya sa Pelikula, episode 6. Last time, ano bang nangyari last time? Ay! Yung ano na, may ano na siya, may awakening. Para na siyang ano. May the force be with you. Nag-Jedi na siya. So, tingnan natin ha, kung anong mangyayari. Sandali nga. Away ka lang ba? Bakit? Eh, yung mildo mo kasi simula pa ng birthday mo ito. Ang lahat na makakalugta ng kwentong ito ay makikita nila yung bangkay na namawala dun sa aparador nila. I should have asked the same question. May nararamdaman ka ba? Uy, huwag ka na maarte. Wait lang ha, hindi ko masyado na po na. Alam niyo naman, Lola, detalyado. Yan, yun na nga yung ano na yan, part na yan. Ikaw na maglipit yan. Ang sinisilip nito. Ba't ganyan ka maglakad? Tuloy. May nararamdaman ka ba? Uy, huwag ka na maarte. Hindi ka naman mainat ah. Sakit ulo ko. Sige na. Ay, may il... Ay! Oo, nga pala. May... nga pala sila mag-kiss. May ilang you factor. You wanna talk about it? Ay, about what? Oo. The dance. The dance? Mm-hmm. Ah, the dance? Mm. Ano meron? Halos di ka na bumaba ng kwarto after nun eh. Tapos, ayaw mo pa ako samahan kumain. Sige na, alis ka na. Masakit nga ulo ko doon. Carl, nagsayaw lang tayo, okay? Doesn't have to mean anything, you know? Guilty as charged. Guilty as charged. Ano, teka. Ay, nako. Guilty as charged. Ano yan? Di ba? Guilty as charged. Nagigilty siya kasi bumibigay na siya. Ayan yung ano. Ay nako. Grabe. Para siyang ano, para siyang yung magnanakaw na ano, na nahuli na. Tapos parang tatago-tago ng ganon dahil hindi niya gustong mabuking yung ninakaw niya. Parang ganon. Di ba? Ay nako. Anong iniisip mo? Hindi kasi... Ay, bitin. Si Anna. Dali lang ah. Makatukoy. Dali lang. Ay! It's Judith! Ay, my favorite character. I miss you too. Hindi ka, baka maano na naman. Copyright na naman ako niya. Nakaka-visit. Ay. Long Way Up is the third part of our motorcycle adventures. You and I were blown away by the Ay, bakit napunta dyan? Hindi ko naman... Ay, ano ba to? Ba't ang haba na? Ayan. Teka, advance pa natin ng konti. Ayoko maano na naman eh. Kahit sa mga team song lang, kinaka-copyright nila.
Where was I? Oh, right, right. Taray talaga so, ng babae ito. So I was telling favorite ko na. It's different this time. You know, I saw them together. They're so cute, so in love. And Carl is such a sweet boy. Which you really are, Carla. In fairness to you. And grabe your lashes. Making you ba online? Go to the chase, ate. She's so happy for you, Vlad. Mom is so happy for you. And, di ba sabi ko naman sa'yo, wala naman siyang issue with you being gay. Ang issue niya, doon sa ex mo, duwag. Di sana sinabi niya sa akin, di ba? But spoiler alert, she will. Tonight, we will have dinner with Carl. Already made reservations. Pero mauna na lang tayo din kasi mom, si mom kasi na-stock pa sa office. But she will be there. I'm so wait lang po. Isn't it exciting? Hala! The mom meeting the Vianan! And also, Carl, mom is also asking for your parents' numbers. Hala! Mabubuking ang mga... Hala! Christmas presents. Hala! You being a boyfriend. Hala na! Letting him stay here with you. Hindi po kami ate. Oh, shit! Inamin niya! Huh? Pinatuloy ko lang po dito si Vlad dahil wala po akong pambayad ng renta. Huwag niyo sabihin kayo, Papa, please. Hindi po kami. OMG! OMG! Wait lang. Ate, di kasi... How could you lie to me? Nasyak si Judith! Gather. Composure. Okay. Now, Vlad, tell me how to convince mom that you are deserving to be left alone, that you are capable of making mature decisions on your own. When you apparently paid someone to pose as your boyfriend using my money, I don't even pay for it! Get it! Ay, back off. Nakakatakot pala siya magalit. Samantala niyo yung kahinaan. Grabe. Pero kahit naman in her place, tapos ako yung... Ay! Judith, calm down. Kami lang. Kakatakot. Biyoko tan lola. Flash, she was so excited to meet him. Sayang naman. Pero, bumibigay naman na siya. Pwede na. Kakaasar. Bakit hindi pa? Pwede naman na. Bumibigay na eh. You can come back for your things some other time. We have to talk. Total, nandito ka lang naman para makapagbayad siya ang renta. Diba? Bakit kasi mali ang timing? So you have no reason to stay here. Ayun na eh. Right, Carl? Dapat nag-close muna sila. Right? Oh my God. Very tragic. Ay, tragic talaga. I'm taking a home. Very tragic talaga indeed. Grabe. Bachelor of Science Protection. Curriculum. Carl told me everything. What? I have someone pick up things from your unit na lang. Ay, kinausap na ni ano. Okay. Ay. Kinausap na. Sinong tumatawag? Dimas... Yun. Kumakita. Maya panonoorin ko ulit to. Wawa naman. Titig na titig lang sa isang tabi. Parang nasak din siya.
shock ako doon. Biglang napaamin siya. Sayang kasi bumibigay na si. Bakit hindi? Sana tinawag na. Hoy, sa wakas, sumabot ka din. Hoy, girl, nga pala. May papakita ako sa'yo. Kamusta ka pala na? Marapit na ang enrollment, ha? Lumabas na ba yung grades mo nung first sem? Yun nga po eh. Ma, sorry, may mga dos po ako. Nako? No. Ano ba? What's okay wrong with DOS? E, passing yon. Hindi namang masama yun eh. Pero pa, may mga bago po akong kliyente. $7 per hour. Alam niyo, sobrang cute talaga yung expression niya, pati yung pagsasalita niya. Sobrang nakikita na ako nakakaasar. Gusto daw po nila yung mga sinusulat ko. Magaling daw po ako magsulat. Ah, talaga? Ayun, makapot nga nun. Ayun. Kaya lang, ghostwriting ko, hindi ako nakikredit eh. Nahanap ko to, naalala mo to? Ha? Ilan taon ka nga nito? Ayaw. Okay lang yan. Bahay? Hindi naman po ako yung nag-drawing yan pa. Si Kuya po. Yun lang. Double disappointment. Ay nako. Imbis na makatulong, lalo dumagdag pa. Depression na yan. Mga drawing mo para ma-inspire ka naman sa gagawin mong dream house natin. Pangarap niyo. Ano yun? Ayoko na po mag-architecture pa. Ay! Gusto ko na po mag-shift. Ay! Ay, sandali. Para pa, umihina na kaya ito yung head. Ang dami naman revelation ngayon. Ayoko na po maging arkitekto. Mag-shift na po ako. Ang heavy. Bakit na? Ang heavy. Nahihirapan ka na ba? Andali. Hindi ma. Hindi lang po ako masaya. Heavy, ang heavy. Hindi masaya? Trabaho yan, nak, di ba? Kailangan pa ba masaya? Gusto ko naman po ng trabaho, gugustuhin ko pa rin kahit di na ako masaya. Ayun, ito tayo eh. Ito tayo talaga eh. Diba? May mga ganong magulang talaga eh. Ito tayo eh, diba? Alam nyo ba guys, kung anong gusto ko before nung college ko, I want to become a BS Bio. Kasi may idol akong professor noon. His name was Mr. Mones, kaya lagi ako nasa biology lab. Tsaka masyado akong sa mga plants and animals and things. Minsan nga, in order. Pero, ang ginawa ng magulang ko is, sabi nila, mas kikita ka sa nursing, ganun-ganun. Para makapag-abroad ka, ganun-ganun. So, Lola took up nursing kahit na hindi ako doon masaya. Although, somewhat related din. Yung nga lang, big hayop nga lang tao. Pero, hindi ako masaya. So, kung mapapansin ninyo, as I told you, I am a nursing graduate, pero hindi ko talaga siya masyadong pre-practice. I just practice it dahil sa convenience lang ng mga magulang ko na kahit papano magamit ko or something, kahit yung lola ko na nagbibigay sa akin ng paaral para magamit ko lang yung nursing ko. Pero otherwise, hindi ko talaga ginamit kasi mahina ang katawan ko and I'm not into hospital things at hindi kakayanin talaga ng katawan ko. Eto minsan yung mga pagkakamali ng magulang. Ini-insist nila yung something na hindi naman sasaya yung mga anak nila. I don't know kung ganun pa rin ngayon ha. Ang alam ko kasi iba na ang attitude ng mga magulang ngayon eh. As compared dun sa panahon namin. So let's continue na lang para let's see. Pangarap ko lang naman yun dahil pangarap nyo eh. Pwede ko pa rin naman magawa yun kahit di ako nasa architecture. Sandali nga. Ano ba yung sinasabi mo? Pinipilit ka ba namin? Eh, hindi naman sa ganun pa. Mario naman, oh. Anak,
Saan mo gustong lumipat? Gusto ko pong magsulat. Gusto ko pong magpelikula. Sus Mario, sir, showbiz? Ano ba yung pumasok sa utak mo? Bakit yan? Yan ano talaga eh. Umuwi ka na nga muna pag-usapan natin. Magtiwala ka sa desisyon ko, okay? Alam nyo, yan din ang sabi ng magulang ko eh. Sabi niya, Sus Mari Josep, after mong graduate, anong mangyari sa'yo? Magtuturo ka. Ganyan, high school. Magtuturo ka sa college. Yan na, yan din yung sinabi sa akin ng magulang ko. That's why nag-nursing ako. Pero, iba, sabagay, ngayon kasi hindi na nila mapapilit ang mga bata. Alam na ng mga bata kung anong gusto nila. Pag ginusto ng bata ang isang bagay ngayon, talagang pinuporso talaga nila. Pero may mga iba, may mga mangilan-ngilan pa rin na medyo mas superior pa rin yung mga magulang pagdating sa mga choices. But anyway, ngayon kasi mas maganda kasi kung ganito. Mas maganda yung unconditional tapos yung pinag-uusapan. Yung nagmi-meet in between, di ba? Yung magulang at saka yung anak, nagmi-meet in between choices. Hindi yung pinipilit, ini-insist nila yung mga gusto nila. Kasi kung hindi naman kakayanin, tsaka hindi naman masaya yung kukuha, hindi siya doon komportable eh. Ikaw ba, susuot ka ng size small ng t-shirt kahit alam mo namang XL ang katawan mo, 'di ba? It's not for you. When it's not for you, it will never be for you, 'di ba? Anyway, continue natin. Hindi naman ako malululod dito eh. Kaya hayaan mo ako, please. Ayun lang. Dapat hindi niya ganun sinasagot ang magulang niya. Siguro medyo napuno na rin yung tao. Hindi na rin nakapagtiis. You were his favorite, you know. Ano? Vlad, whether it's dad or your ex or Carl, please remember that you're worth staying for, okay? Buti na lang si Ate Judith, sobrang understanding. Wow, that's rich coming from you. Huh? Ayan, babakla-bakla ka kasi. Ingatan tayo ni Dad. Don't you remember? Ano daw? Bigyan mo ng pagpanggap na lalaki. Talented yan, kaso... Whether it's Dad or your ex, or Carl, please remember that you're worth staying for, okay? Wow, that's rich coming from you. Huh? Ayan, babakla-bakla ka kasi. Ingat tuloy tayo ni Dad. Don't you remember? Ah, may issue sila. Bigyan mo ng pagpanggap na lalaki. Talented yan, kaso bakla. Sayang kasi bakla. Why would you say that to a child? So please, stop parroting fake ally speeches. If you hate us, just be up front. Dad! I was a kid too. Ay, may issue sila. Ganun pala yun. Bali, bliname nito ni Judith si Vlad. Kaya umalis yung tatay nila. Ay, now, naintindihan ko. Kaya pala ganun na lang siya ka-supportive ngayon dito sa kapatid niya na gay. Kasi siguro may guilt feeling kasi siya na during their kids' time, di ba yung mga bata pa sila, may nasabi pala siyang hindi maganda. Kaya pala parang peke yung pagsuporta niya ng LGBT. Kaya lang at least she's very calm, ha? Tsaka she's very composed. Kahit na ganun yung kapatid niya,
In reality, ibang kapatid, eh, talagang ilulugmok ka sa, ano, from being young hanggang tumanda, ilulugmok ka talaga sa putik, eh. Ilulubog ka pa sa lupa. Pero she's very composed. At saka yung character niya is very, ano, sabihin na natin is, parang, forgiving na. Pina-forgive niya na yung sarili niya, kaya lang may guilt feelings pa rin ng konti, kaya parang ano, nagpapaka-plastic na lang siya nang nagsusupport sa LGBT community. Okay, now I understood. Let's continue. Okay. I didn't know then what I know now. I'm sorry. What is the finish na issue nila? I'm sorry for not apologizing sooner. But I'm saying sorry now. Oh, that's good. Sorry. That's good. That's very healing, diba? Sorry is a very healing word. I know I can be too much sometimes. Imposing even. Pero, hindi ko lang kasi talaga alam na how to get to you. Ayan lang, oh. I know, I'm ayan not how to get to you. Ayan lang, oh. Oh, gaganong ka lang, oh. Diba? But, I'm still your only sister. And, yung ano, diba, how to get to you, diba? Ayan lang, eh. Kaya lang, sometimes people do get they are making it too complicated na kahit ayun na eh, eto hahawakan mo na lang, gaganyanin mo na lang, kaya lang because of a certain situation, parang for them it's really a complicated matter na, pero simpleng bagay lang naman yun eh, they are just making it so complicated. Girl, boy, bakla, tomboy, as simple as that. Pero, ewan ko ba, hindi ko malaman minsan kung may problema kaming mga nasa LGBT o yung mga heterosexual na yan. Kasi sila lagi ang nagpapakakomplikado kung paano kami i-approach at saka kung paano ang gagawin nilang trato sa amin. So, wala naman talaga kaming issue. Eh, alam naman namin kung paano sila itatrato. Pero sila, talagang issue sa kanila kung paano kami ititreat, kung paano kami itatrato bilang isang tao, di ba? Ganun eh. Alam mo, minsan naiisip ko, no, hindi naman talaga issue ang LGBT. Alam nyo, ang issue kayong mga heterosexual kasi ang dami nyong nalalamang complications. Di ba? Anyway, continue tayo. No matter how you fuck up, I'm still going to be your sister. Kapish? Kapish. Ganda, ha? Gayahin ko nga. Kapish. Ah, wala na. Uwi na. Ito. Ayoko pa naman ng mga gantong situation. Mas gusto ko yan. Hello, ma'am. Apawi na po kami. Hello, ma'am? Ma'am, muna ako papakilala sa bago boyfriend mo. Ah, ila? Saan ako nakakwento pag uwi ko? Sorry. Basta, siguraduhin mo, magkanay ka sa hindi yan, ha? Sapat na yung isang lalaki na ang iwan sa bunso ko. Ay, hangay. There's the thing, no, guys. Lagi ding issue sa aming mga LGBT yan. Lalo na kapag gay ka.
Ang tingin lagi ng mga magulang na kapag ka nagkaroon ka ng karelasyon, nagkaroon ka ng boyfriend, or whatever relationship you may have, parang ang lagi ng tingin ng isang magulang, because of being so protective, lalo na pag-accepted na nila yung gay, ano, ang tingin nila laging aapihin yung anak nila nung karelasyon nila. Napaka-common factor niyan ngayon, stereotypical na yan sa mga magulang na may anak na bakla. Parang feeling nila kailangan nila kami laging ikandado at isecured at iprotect, at hindi namin kayang protektahan ng sarili namin. Pero hindi mo maintindihan kung ma-appreciate mo eh, kung matutuwa ka out of their attitude, or medyo minsan mabibwisit ka, kasi parang bilang isang gay at masyado sila nagiging protective, minsan nga nagiging mas protective pa sila kaysa sa anak nilang babae kung accepted nila yung bading, parang mas nagiging protective pa nila kasi parang feeling nila may sakit kaming ano, nanghihina kami, parang ganun, dahil bakla kami kaya maihina kami at kailangan namin ng total protection nila na hindi namin kayang lumaban para sa sarili namin. Ganun kasi lagi ang intuition ng mga magulang pag kami anak silang mga bakla. Kaya ang hirap-hirap din, yung ginagawa nila is parang nangyayari tuloy yung child is parang nahihirapan ding lumaban kasi hindi niya natututunang lumaban kasi laging may lumalaban para sa kanya, which is hindi yan yung finokus ko sa buhay ko. Dumistansya ako sa mga magulang ko, trinay kong to fight my own fight sa ibang mga tao na makakaharap ko, at hindi ako umasa sa kanila lagi. Advice, oo, pero yung silang haharap at makikipag-away para sa akin sa ibang tao, never. I did not ever do nag-ask ng ganyang favor sa kanila kasi ayokong masanay. Pero very protective ang mga magulang ko. Sobra silang yung pagka sinasala ng papa ko pag sinasama ako sa mga kamag-anak ko sa father's side, lagi akong protected niya kasi nga nasa isip niya mahinang nila lang kami. Pag bakla ka, lagi kang inaapi, lagi kang aapihin. Look at the bright side. Lahat naman kasi may tendency maapi. Kay straight ka, kay LGBT ka, lahat ng tao may tendency na maaapi ka. Kahit pa nga yung mga brusko eh, may pagkakataon sa buhay nila na they felt na inaapi sila at hindi lang kaming mga bakla. At hindi po lahat ng bakla, porque bakla, eh, mahinang nila lang na or mahinang tao na. Anyway, let's continue. In his own pride, at least tinawagan niya pa rin. Ay, hindi niya kasi maamin-amin na mahal na kita, gusto na kitang makatabi at gusto kitang makiss. Grabe, parang may susunod na mangyayari dito. Ay, nako, excited na ako. Parang napepreminis ko na na merong ano, may, hindi ko alam. Basta tingnan natin, ha? Nalulungkot siya kasi nasanay na siya eh, na may kausap eh. Yun lang. Tried so hard not to love, that I felt anyway, kept away.
Ay! Oh my gosh! Oh my gosh! Why did I allow that? Naku, ma! Ano na naman ako? Naku, teka. Oh, teka ha. Sandali lang ha. Oh! Copyright! Naku po. Bakit nasyado ako nadala sa panonood? Di bali na may caption naman eh. Sayang, di ko papanoorin ko to ulit. I want to see it with the music eh. Ay, may mumo. Ano music? Anna is leaving the unit next weekend. Has she told you? Yeah. Magkasunod sila ni Carl. Wala nang music. Medyo alert na ako sa mga music na yan eh. Hala. Eddie, stop the car. Ay! I said stop the car. Ay, Judith! Okay. I love you, Judith. Sa kanina natin problemahin. Basta ngayon, magmahal ka na kayo. Ah, sana ganun ang ate. Actually, ganun ang ate ko ngayon. Very understanding. Kahit nga minsan nag-away kami na ako. Ganun din ang ate ko ngayon. She's kaya alam mo, minsan, ano, sinasabi niya, yeah, kadibig, gumagano niya ako. Shucks! Yan na naman siya. Copyright! Ay, naku, ano ba naman to? Lagi na lang ako may copyright. Lagi may sounds. Itong pelikula, ito talaga yung BL series sa puro theme song. Ay, nagsasayaw siya. Buti na lang may sayaw-sayaw siya. Malalaman ko kung wala ng sounds. Wala, nabaliw na siya. Ay, no. Di ba remember niyo yung una niya nakita si ano, si Vlad? Nagsasayaw sa isang room. Ah, ginagaya niya. Ayan na. Alalala mo, huli siya. Alalala. Ah! Alalala. Nabeki naman. Alo! Bumigay na siya talaga! Kinigilig ako! Bumigay na siya, may tugtog pa kaya? Visit naman kasi copyright na uso-uso yan eh.
Kinakabahan ako. Kinakabahan ako. Parang may something strong na mangyayari. Hello. Bumigay na talaga sila. Eh, tapusin na kasi yung kanta na yan. Baka pwede na. Hindi na. Pwede na. Ay! Meron pa. Oh, shit! Pinawakan niya na yung buhok niya! Oh! Pwede. Bahala na yung copyright. Better than Elijah and Kokoy. Oh shit, sobrang intimate. Grabe. Hindi mo akalain hindi sila bakla. Or are they? Sandali. Wait. Wait lang. Aksidente. Wait lang. Nabigla ako. Hindi pa naman ako pwede yung hindi sisigaw. Gabi na kasi natutulog na si ate. Sandali. Nabigla ang lola. Grabe, napaka-intimate nung kiss nila. Sobrang intimate yun. Ang galing. Ang galing na nag... Ano yung workshop ba yun? O talagang mag-shota na to? Grabe, parang talagang, kumbaga, each one of them, parang girl na yung kinikiss nila kung sakaling, hindi, kung kasasakali straight sila. Wait, andali, nagpapalpitate pa. I'm so sorry. Okay, let's do this again. Hi. Sabi ni Papa, matututulo mo ngayon bata kapag di mo tinatapon sa malalim. Kaso, di nila nasan siya yung taas ng alon. Nalingat lang sila ng konti. Wala na si Kuya. Ah. Pagdala nila kay Kuya sa pampanghuli na eh. Kaya pala ganun na lang yung frustration sa tatay niya. Tapos yun. Pinamahan na yung mga damit. Ang kunan. Mga laruan. Ultimo pangarap. Pati mga pagkatao. Kala na eh, kuya na. Siya yung kalang hilig mag-drawing ng bahay. I'm just living his life for him. Okay. Medyo lumilinaw na yung pagdating sa kanya, pero affected pa rin ako nung kanina. Undiscovered potential ng patay. Undiscovered potential ng patay. Ito talaga si Vlad. Grabe. Ikaw yung bida sa sarili mong buhay. Kaya yung parang Janus character ka. Kahit si Joros or si Ketchup yung gumanap. Para lang effect. Tatay yung pelikula. Sulat na yung script eh. Katon lang na
ikaw yung available, kaya ikaw yung nakuha. I need this situation, yung ganyan lang, calm lang. Kasi talaga sumikip yung dibdib ng lola. Nabigla ako kanina talaga, grabe. That's better than Game Boys. Yung kiss ni Elijah and Kokoy, that is better than the Game Boys. Mm. Yung effect. Yung nga. Sobra. Kung naman, haba nun ah. Dali na. Sige. Ito. Para may visual aid din. Mm. Mm. Kamuha siya. It's our favorite photo together. You know that joke they say na yung panganay lang yung conceived out of love and then the rest are either just because they're bored or horny. Well, medyo iba sa amin. Sugwa ah. Bunso din ako. Oh yeah, I was conceived out of lust. And ako, I was conceived to save the marriage. And I was made aware of it. You know, my mom would always say it's thanks to you. Wait lang, may ganun? Yung una, may last. Tapos yung isa to save the marriage. Ala, may ganun pala. Okay, continue na. Medyo na-curious lang ako. Nagising ako na konti doon. I took pride in it. You know, I was the household prince. I was dad's favorite. Minsan nga nag-aaway pa sila ni mom because kawawa naman daw yung iba kong siblings eh. O, diba? But then one day, I came home from school and I was telling dad about this boy, you know, my seatmate. I don't know why, but I was just so happy kasi binigay na sa akin yung baon niya. Imagine I was just 6. Ay. I didn't even have the word for it yet. Aldo? Yeah. Early bloom, 6 years old. Yun yung first time na binalo niya ako. I mean, don't get me wrong. I now doubt it's because of that. Lalo na't nag-aaway rin naman na sila mommy before that pa. Pero as a kid, I couldn't help but think that maybe that was it. On my 7th birthday, my mom pushed for me to have a party. Parang gusto na kumis ni ni RK. Parang gusto niya nang yumakap o kumikis sa leeg ni Vlad. She invited everyone. And then in the middle of the magic show, dad dragged his luggage across. Then you never looked back. That never came back. Tapos yung sister naman niya, blame siya kasi babakla-bakla siya kaya umalis si daddy. Well, he did this. Ah, okay. Kaya hindi siya nagpapahawak ulit sa buhok. Nagka-phobia siya. As a child, napaka-ano-ano, tragic mo. Ito ka, feeling mo you're just serving somebody else's purpose. Yet here I am, feeling like I already failed serving mine. Saving my marriage. That day when he left. Keri na ang istorya ng buhay nila. Inaamoy niya talaga. Magic Flakes plain plus cheese. Ta-da! Magic Flakes cheese. Sure can always unsee him. Yeah. Maybe I'm gonna chance him. Go. Ano nga yung minimum shift? Titiligin ko sila. Ah.
Huli! Ay! Alana, bumigay na talaga ang bataan. So, masasabi kong sa akin? Ikaw ba? Kasi, I want to be in charge of you. Forgive me, ah. Medyo nasaklang ang lola talaga kanina. And then this, ay, nako. This made my day ngayon. Itong, ano, makakatulog ako ng masaya-saya nito. Teka, copyright na naman. Sa huli na nga lang yan, copyright ka pa, eh. Ay, nako. Medyo kamuntik ang lola doon. Kaya minsan, hindi ko rin... Medyo nanikip ang dibdib ng lola. I need tea. Teka, I need my tea. Nabigla ako. Grabe yung halik nila, guys. Sobra. Parang ano, parang wala nang bukas. Parang ano, parang let's give it all out na. Yung scene na yun, parang grabe. Biglang tuklaw. Naku, mas nakakagulat pa yun sa tuklaw ng ahas. Kaya medyo na siya ka, Lola. I need my tea. Okay, guys. Wala na akong ibang sasabihin. I guess nasabi na dun sa ano. Pero what I want you to realize and understand is that no matter what, yung ano, yung true expression ng self pa rin, yan dapat talaga ang lagi niyong gagawin. Yung hindi kayo magtatago, yung hindi nyo kikimkimin yung sarili ninyo. Pwede namang disiplinahin, pero huwag kimkimin. Ibig sabihin ng kimkimin is, ano ba yun? Huwag nyo ilagay sa subconscious nyo. Pwede namang ilabas in a disciplined way. Pwede kasing maging bakla na kaaya-aya sa buong mundo o sa kapwa-tao at kagaya rin sa mga straight, 'di ba? May mga straight na hindi ganoon ka ano, hindi ganoon sa ka-accepting yung attitude nila. Ganun din naman sa atin eh. If you'll just discipline yourself, 'di ba? Being out is not an issue. At saka learn to do what you want and what you wish for. Follow your heart but be guided with your brain. 'Di ba? Ganun lang naman 'yon. Hindi pwedeng brain lang, hindi pwedeng heart lang. It should be your heart guided by your brain. It should be the spirit guided by wisdom. Diba? Guys, okay guys, salamat po. Subscribe to my channel. I'll be reacting to one other video eh. Pero alam ko tapos na eh. Quarantines. Anyway, mamaya titignan ko kasi parang nakita ko na puna ko rin na meron pa nga din yung quarantines na yan. So, I'll be reacting on that. Kasi may nakikigamit din itong ano ko. Tatanong ko sa kanya kung nakatapos na rin ba yung ano. Kasi pinapanood niya rin itong gaya sa pelikula tsaka yung quarantines eh. But anyway, if kung nandyan na, I'll do the reaction. Pero papahinga muna ako kasi parang ang sakit pa ng dibdib ko doon sa kiss nila. Mamaya bigla na naman panibagong sasakit na naman yung dibdib ng lola. Okay guys, please subscribe to my channel. Kahit palpak-palpak ang lola, pagpasensyahan nyo na. But I assure you na what you see is what you get. Those are natural things. Kung ano yung nakikita nyo, yung nararamdaman ng lola, I do not act like them. Eh, sila nga, gagaling umate. Pero hindi ako marunong noon. Very natural lahat ng ginagawa ko. Kaya nga nakalagay raw. Kasi what you see is what you get. Kung ano yung binivideo ko, yun na yun. So, guys, please subscribe. And then, ano yung sinasabi nila? Hit the bell icon. Anyway, salamat po. Maraming salamat.